video on how to pass the exam driving. I don't know. Ilang beses kayong mabagsak sa driving exam, okay lang, it doesn't matter as long na makapag-drive tayo dito sa Japan. So study lang, basa i-check yung mga lines na hindi natin naintindihan, ganyan lang yung mga technique dyan. At saka before exam, huwag masyadong ma-stress, dapat mag-relax at kumain ng maraming broccoli at peanut. Huwag lunutin yung fish oil, no, kasi baka matake tayo sa puso. So laban mga sis, that's life. Keep trying until you succeed, charot. Ganyan, huwag lang susuko. Gambatin eh. So today, going na sa bus station. My first day sa driving school. So, bus office. So, most of the time, on time good sila. So, kano siya. Saturday. Red calendar, I don't know. Correct me if I'm wrong. So, 12:44. 12, so ito yung so guys, yan yung sample na bus. Yan yung bus na. So now, naanak ko din kami sa Bulacanag bus. So, dito sa Japan, na-share free, na hatid, sundo at balik sa place mo. Depende kung saan dadaan yung bus. So, in my case, I need to take one bus before ako makapunta dito kasi hindi siya dadaan nga. Ano ba yun? Oy, ano daw? Charot. So, wait lang muna ng 10 minutes. So, I'll take video later. So, dati talaga mga sis, nagdadalawang isip ako kung magpa-enroll ba ako. Kaya, kasi nga, diba, hindi pa ako magaling sa Japanese. And 5 years pa ako dito. So, naisip ko dati, parang hindi ko kaya. So, yun, na-realize ko na importante talaga yung magka-car, karuma tayo dito sa abroad, lalo na sa Japan, para makapili ng trabaho na medyo malaki yung sahod. Kasi, syempre, diba, pag mag-commute ka, the more na napapagod ka, at saka, based lang sa experience ko, iba talagang may karuma, yung hindi ka magre-rely sa iba. So, nilakasan ko yung loob ko na kumuha ng license kahit hindi pa magaling mag-Japanese, as long na yung English mo is okay. Kahit hindi ka magaling sa English, pabalik-balik lang sa book, basa hanggang magets mo yon. At saka yung sa part ko naman, pag may mga word doon na difficult word talaga, ang daming mga words na bago sa akin, kaya yung style ko, chine-check ko talaga yun sa dictionary kung ano yung meaning. Kasi baka lalabas sa exam, hindi ko alam ano yun. At least, iniintindi ko talaga yung word at saka yung sentence. Kana kahit tricky yung exam, kahit papano, nakapasa din naman. Grabe sis, grabe yung challenge ko sa driving. Pero worth it. Ano yung bus? Hello guys, kumawa.
alam niyo guys, ano ba yung lesson namin? Ano pala, andito ako sa, sa school guys, break time namin, tsaka ang hirap guys kasi hindi ko maintindihan yung mga pinagsasabi nila. Per jokes lang, mapapretend mo naintindihan mo, pero wala guys. Prayer siya guys, so you know, we need to pee and everything. See you later. Mga kadat, sa mauni ang akong driving school. O, libre ni siya na sa likod na ko. Ay, hasun kayo te, pero kaya lang kaayo. Okay, see you later. Hindi ko muna to siya pahabain kasi para hindi tayo ma-stress. So, update na lang ako sa stage 2 na exam ko. Yan na yung final. Sana, hopefully, one take. Charot. So, hindi na ako nagmamatter kung ilang take. Basta gagawin ko lang yung best ko. Study, intindihin yung pinagsasabi sa book, hindi kay sensei kasi wala na ako naiintindihan doon, konti lang. So, ganyan lang. So, sa mga sis natin na may mga experience, pwede kayong mag-comment or any idea. So, para naman mabasa sa mga ibang sis natin, lalo na sa mga baguhan dito, sa magkuha ng license, malakas din yung loob nila na magkuha. So, thank you for watching and abang-abang sa new vlog. O yes, minasay. Tulog pa yung dogi ko. Salamat!